Ayan. Punta tayo ng ating TikTok at itatype natin yung oh no sound effect. Ayan. Pindutin lang yan. Pagkatapos yan ay ito. Yan. Ipindutin mo yung lalaki. Pagkatapos, pindutin mo itong arrow sign. Ito. Yan. At saka, pindutin mo ang copy link. Pag pindut mo ng copy link, punta ka ng iyong tape saver. At magda-direct na siya mag-download. The watermark, pindutin. Ayan. At ibig sabihin na save na siya, dyan na siya sa gallery mo. Andyan na siya. Ngayon, punta naman tayo ng ating CapCut. Pindutin yon. Tapos, new project, pindutin. Hanap ka ng video na gusto mong i-edit. Ayan. Pindutin lang yan. At ayan ka na, nasa CapCut ka na. Pindutin ang video mo at pindutin ang edit. Hanapin ang volume para ma-off natin yung mga sound natin na kumakain. Yan, pindutin lang yan pa. At ayan na nga, pindutin natin ang ating video. Pindutin ang volume. At ayan, papuntang kaliwa. Pindutin. Ayan, okay na. Balik ulit tayo. Pindutin natin itong arrow. Ayan. Tapos audio, pindutin. At extracted. Ayan na. At hanapin natin yung ating download na yun, yung oh no. Tapos import sound only. Ayan, okay na yan. Pag ganyan, nandyan yung green. Nakikita mo yung green. Ibig sabihin, andyan na yung sound na oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no, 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 no. Ako na yung nag oh no, no, no. At kung gusto mo pang dagdagan, ganun pa rin. Pindutin mo lang itong extracted. Ayan. Tapos pindutin mo ulit yung download natin oh no. At ayan ulit. Kita mo na yung sound na yan. Nablo yan. Oh no, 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 no. Ayan na ulit siya. Nag oh no ulit. Oh no. Oh no, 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 no. Depende sa'yo kung anong gusto mo ilagay dyan. Mag-download ka lang at pipiliin mo. Ayan. Stop na tayo dyan. Pindutin natin ang arrow. Pindutin natin ang edit. Ayan, at pindutin ang split. At ayan na, pindutin natin yan. Ang video at pindutin ang delete. Pindutin lang yung ending, tapos delete. Tapos ayan, isi-save na natin. Pindutin na yung nasa taas at yan, antayin mong mag 100%. Magtyaga ka lang sa kaka-wait at magba 100% din yan. At saka, pagkatapos nyan, 100% ganito ang gagawin mo. Padali lang guys, diba? Papalo naman ako guys. Ayan, pindutin ang done. Ibig sabihin nun ay okay na. Punta ka na ng iyong gallery at tignan mo yung video. Upload sa iyong reels.